Audio Jungle. Yun, malapit na kami dito sa sentro ng Antipolo, Minalabak. Kami sa may sentro ng Minalabak pala. Ayan, siyempre. Ayan. Grabe, pinawisan ako sa pagtutulak. Nandito. Mga palayan. Oh, ba? Dito to sa Minalabak, Camarines Sur. Yan, malapit na kami sa ano, sa paano ng gasolina, no? Ilang kilometro na lang. Ay, hindi na ata kilometro eh. Siyempre, boys ang palok. Maniwala tayo. Yeah. Peace mo yan. May kita tayo sa ano doon sa Capitol. Sa Music Fest. Yan. Alright. Hindi, mamaya man. Peace. Yan, finally. Garating din tayo dito sa gasoline station. Sa Minalabak. Siyempre, kasama boy isang palok. Pagod ako. Grabe. Pagod ako dun ha. Yan. Sa Minalabak na tayo. Gasoline station. Papagasa kami. Dito na to. Ayun. Ay, salamat. Nakapagas na din. Pagod ako. Ang gasolina dito, ang diesel 67, ang premium 69, ang unleaded 65. Ayan. Kasi walang pangalan ng gasoline station eh. Tara. Kakaliwa na tayo dito sa puntang Naga na to eh. Kaliwa tayo. Yan, ito, may mga signboard naman dito eh. Ayan. Ayan, to San Fernando, to Milaor. Ayan, to Pili, papunta doon, to Pili. Ayan, to Milaor, papunta doon sa kaliwa. Ayan. Ayan, mga signboard na. Ayan, naghihintay ng mga jeep dito. Ayan, mga sasakay. Ayan, ang bahay oh. Ay. Ano tayo na, nakapagas din tayo sa wakas. Oh, ang ganda ng ilog oh. Oh, di ba oh? Oh. May mga isda diyan diyan. Ito ang ilog dito sa Minalabak. Napakaganda. Oh. Ay, mga ano pa? Ano, ilog dito sa ano? Bicol River. Ano pa 'to ng ano eh? Bicol River eh. Ayun, napakaganda oh. Yan, tayo. Mamaya naman.